What's up mga mommies and daddies? Kumusta yung mga ham nyo? Meron pa ba? Meron pa nga kami nitong ham dito sa ref na nagtatago, kaya naman etong at nilabas ko na. Diba? Milyonarya, may paham pa. Nilabas ko na nga itong ham namin dahil mahirap na, baka abutin pa nga ng Chinese New Year. Pero syempre, bilang-bilang lang yung luluto ko dahil hindi naman namin mauubos yan. Tatatlo lang naman kaming kakain. In short, 2 lang pala kaming kakain. Kaya ayan, naglabas na nga lang ako ng ilang-ilang slice dahil papaabutin pa nga namin yan ng Chinese New Year. At syempre, habang nagluluto, etong at gumawa nga muna ako ng kape. Syempre, kape is life, diba? At ang bilis talaga ng panahon. Tignan nyo naman, kunting kembot na naman ay magka-Chinese New Year na nga. Well, ganun talaga ang buhay. Mabilis lang, kaya naman enjoyin na lang natin. At itong at nakaluto na nga ako at nakapaghain. Kaya naman halina nga kayo at kumain. Diba? Tamang-tama nga lang yung niluto kong ham dahil meron pa nga kaming ibang ulam. Kaya naman, thank you so much Lord sa aming blessing. At syempre, pagkatapos kumain, itong at diretso hugas na nga rin para masisi yung kinain. Well, ganyan talaga yung mindset ko. Kailangan masisi nga agad-agad yung kinain ko. Dahil panigurado pagkatapos ko nga dito ay lalamon nga ulit ako. O siya, ganun din ba kayo? Siyempre, nakakapagod maghugas. At pag napagod ka, maghahanap ka ulit ng makukutkot. Ganun. Siyempre, pagkatapos mong magkutkot, di ano na ang kasunod nun, di matulog. Diba? Sarap buhay, nakakamilyonarya. Kain, tulog, galaw-galaw konti, tapos kain ulit, kasjay. Pero syempre, hindi tayo magiging milyonarya kapag ganun, kaya ayan, content din kapag may time. At syempre, hindi rin ako magiging milyonarya kung wala nga akong maipopost. Naman, sipag pa more at post pa more para makabenta. Alam nyo naman, taong bahay lang din ako at nag-affiliate lang din para naman kumita. At nung kinagabihan naman ito, itong at busy nga akong nag-voice over, itong isa naman busy magbilang ng pera, ay naapo, mapapasana all ka na lang talaga. Pero syempre, thank you so much Lord dahil nga meron kaming binibilang ngayon dito sa aming mesa. Yun nga lang, hindi pala namin yan pera na arkidandan. At ito at tawang-tawang nga ako kay Daddy Dandan dahil nga nagre-reklamot ang hirap daw magbilang ng pera. Abay, sabi ko naman lahat ng bagay walang madali. Syempre, ang hirap natin inipon yan, kaya naman mahirap din natin bilangin, kasjay. Kaya naman ngayong taong 2024 ulit ay ipon ulit tayo, ganon. Kung hindi man tayo nakapag-ipon last year o kaya naman hindi natin na-reach yung goal natin last year ay maging thankful pa rin tayo. Dahil 2024 na nga, another year, another chance na mag-ipon, kasjay. So ayan, imbes na mag-voice over ako ay hindi na nga dahil minarites na nga ako ng minarites ni Daddy Dandan ay naapo. Kaya naman habang nag-aantay nga kami ng mainit na tubig na pangkape, ayan nga't nagmaritisan na nga lang kami ng pang-future namin. Diba? Ganyan din ba kayo? Kaya naman, ang sabi ko nga kay Daddy Dandan, isa-isa nga lang sa goal namin. Isa-isa lang at focus lang para nga may ma-reach kami. Syempre, lahat naman tayo siguro ang dami nating gusto. Pero syempre, kapag nga pinagsabay-sabay natin yung mga gusto natin, ay baka nga tayo sumabog. Kaya naman, isa-isa nga lang at focus lang tayo. Ganun.